Pero halimbawa kay Mark, uh, isa pong uh, magandang gusali. Halimbawa, doon na uh, natanim yung mga ebidensya eh pag-conduct uh, ng search warrant, ba, maraming ano, may may granada, may drugs, ang tatagpuan, planted. Mm. Yung po magandang gusali na yun eh pwedeng i-seize ng pamahalaan? Ay ah, hindi, hindi. Iba kasi yun, iba yung tinatawag na pag yung, yung gusali na yan, hindi pwedeng kunin ng pamalaan. Of course, with due process, kailangan may due process. Pangalawa, may basihan. Hindi pa pwedeng kunin ng pamahalaan yan. Of course, kung may mga violation sa law on yung tinatawag na money laundering, possible, possible naman talaga kung, example, ginagamit yung building na yan sa front for illegal activities. Pero kung hindi naman, legitimate business activity naman, tapos may tanimbala lang nakalagay doon, may taniniman lang ng shabu, of course, uh, there should still be, uh, may mag-conduct dapat ng ng investigation and yung constitutional provision na presumption of innocence still nandun pa rin yan. The, na, yung tinatawag na due process na dyan pa rin yan. Pagbigyan pa rin ng pagkakataon ang may ari ng building o kung sino mang uh, nakalagay doon. But of course, may presumption of regularity ang mga kapulisan. Kasi presumption of regularity, regular sila nung tama yung, ginag na, tama yung ginagawa nila ng mga kapulisan. But the presumption of regularity ng mga kapulisan hindi magprevail yan sa presumption of innocence on the part of the accused. In case of conflict sa presumption of innocence and the presumption of regularity ng mga kapulisan the presumption of innocence will prevail. So, para in good faith pa rin lahat ng mga ginagawa nilang operasyon? Uh, they are presumed in good faith. Presumed in good they faith. They are presumed in good faith. But yung good faith na ginagawa ng mga kapulisan, hindi mag-prevail yan sa presumption of innocence on the part of the accused. So, yung property seizure pala, parang ibang topic to. Kaya mag-separate uh, yes, we'll topic siya. We will discuss about property seizure. Uh, of course, may mga proseso yan. Mm. But ang pinag-usapan natin dito, hindi seizure ng property ko hindi yung pagtanim doon, pagpasok mm. sa property mo. Mm. Kasi in property kasi may tinatawag tayo, yung bahay mo kahit gano'ng kasimple yung bahay mo, you're considered the king of your house. Mm. Even the highest government officials, yung panahon ng mga mga king and queen sa England, hindi ka pwedeng pumasok sa bahay ng isang, uh, kahit barong-barong ang bahay mo, hindi ka pwedeng pasukin dyan. Mm. Kasi may tinatawag tayong, uh, dapat respetuhin ng ating gobyerno ang right to privacy ng isang tao. Hmm. Malinaw 'yon ha. So hindi pala lahat ng kaso ay pwedeng maging uh, subject doon sa property seizure. Hindi lahat, hindi hindi, hindi lahat. Hindi lahat ng kaso. Hmm. May specific lang na kaso but hindi basta-basta na isis yung property. Kailangan may dadaan sa korte 'yan, may hmm. proseso 'yan, may due process 'yan. And hindi basta-basta na kukunin lang ng gobyerno ang isang property, lalo na na legitimate naman ang activity ng property na yan.